Napaiyak na lamang ang gurong si Raymond Banzuela na makita ang iniwang pinsala ng nangyaring sunog sa Gabaldon Building ng Kamalig North Central School o CNCS sa Kamalig, Albay. Kwento niya, isa siya sa mga produkto ng paaralan. Dito rin nabuo ang kanyang mga pangarap, kabilang na ang maging guro. Sa Gabaldon din aniya nabuo ang maraming pagkakaibigan at masasayang alaala. Sobrang daming memories. Actually, one of the memories in my life na hindi ko malilimutan happened in the library. Basta, birthday ko, tapos pinagalitan ako ng teacher ko ni Mrs. Dasilio, dating librarian. Pinagalitan talaga ako, grabe. Grabe yung iyak ko, nanginginig ako. Punta ka dun sa library, pag-isipan mo yung mga ginawa mo. Ano mo ginawa? Ano kaya yung ginawa ko? Sabi ko, magta-transfer na ako dun sa Kabaman Elementary School sa kabila na malapit. Tapos pagbalik ko sa room, surprise! Yun, may mga balloon, may mga pagkain. Ayon kay Jed Villanueva, Chief ng Kamalig Municipal Tourism and Cultural Heritage Office, ang 79 anyos na Gabaldon Building ay itinuturing na isang National Heritage Structure. Taong 1946 nang ito'y i-reconstruct na itinuturing na pinakamatandang gusali sa naturang bayan. Dagdag pa niya, nagsilbi ang Gabaldon bilang evacuation site kapag may kalamidad. Historically, built during the American colonial period, so nagpapakita po ito ang yaman ng heritage building ng bayan ng Kamalig. Hindi lang po ng simbahan, hindi lang po ng mga bridges, kundi pati ng mga schools. Tinatayang aabot naman sa 27 million pesos ang kinakailangang pondo upang muling maitayo ang gusali. We have this RA 11194, also known as the Gabaldon School Building Conservation Act. So, strict ang RA na yan. In fact, modification is really not allowed. However, pwede rin kami mag-seek ng approval as to modification sa National Historical Commission of the Philippines or the NHCP, the National Museum, and the National Commission for Culture and the Arts. Taong 2021 ang unang i-renovate ang Gabaldon matapos na masira ng Super Typhoon Rolly kung saan ibinalik ito sa dati nitong itsura at pinanatili ang materyales na gamit dito tulad ng Capiz window at wood flooring. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaipuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaoki scholarship sa mga aking nanangangaipuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang buya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, ako Bicol. 131 sa balota. Presyo ng bilihin, mapapabain sa gana ang pagkain kung walang saking trabaho at tulong ng kanyang sinusulong. Siya ay may solusyon, subok na ng panahon. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid,
Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota.